Pag wala ako dito, kayong dalawa lang ni Lola, alam mo na to. Oh. Pumunta ka doon. Iangat mo yan yung ano ng kanin, iangat mo. Takip-takip. Iangat mo. Hindi yan mainit, oh. Tuturuan nga kita para hindi masunog. Ito, ganyan mo lang, oh. Oh, angat. Oh, di ba kanin na yan? Oh, baba mo ulit, baba. Hilahin mo sa sapak. Luto na yan. Oh, yan. O, tapos na. Yan. Pagluto na yan. Ito naman, alam mo na, patayin ito, patayin mo. Pag wala si Lola, patayin mo para hindi masunog ang bahay. Yan, o, tapos na, o. Ang laki! Oo. Tinuturuan kita para pag wala si Lola, naiwan niya yan. Naman niya na, di pala. Ikaw ang ate, si Paul, bobo yun. Walang alam dito.